Ayan, so magandang araw mga bata. So nandito na tayo sa ating ikalawang markahan para sa ating Mathematics 6. So our topic for today is about expressing one value as a fraction of another given, the ratio and vice versa. So when we say ratio, it is a way of comparing two or more quantities having the same units. So pag ratio, kinukumpara natin yung dalawa or mahigit pa. Given na sila ay in the same units. The quantities may be separate entities or they may be different parts of a whole. You can write the ratio of A and B in three ways. So may tatlong paraan para magsulat ng ratio. Pwede tayong word form, column form, or fraction form. The order in which the ratio is expressed is very important. So, mahalaga dito na hindi natin pwedeng pagpalitin yung ating kino-compare. So, the order of the terms in a ratio must correspond to the order of objects being compared. In the ratio, a part can be compared to its whole. So, sa ratio, pwede natin i-compare yung isang parte ng kabuuan dun sa kabuuan niya. So after going through this lesson, you are expected to express one value as a fraction of another given the ratio and vice versa. So tingnan natin tong example. So for example number 1, let us compare the number of circles to triangles and vice versa. So kapag kinuha natin yung ratio ng circle to triangle, so circle to triangle, syempre ang uunahin nating bilangin is yung circle. So madali lang tong ratio, ang way lang natin dito is bilangin natin kung ano yung gusto nating gawing ratio. So dito nakalagay kasi is circle muna, circle to triangle. So circle muna. So, ilan ba ang ating circle? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. So, we have 12 circles. And how many triangles? So, we have 6. So, paano natin siya i-compare? We have 3 ways. So, pwedeng it's either word form, column form, or fraction form. Kung sinabi natin word form, ibig sabihin nito is gagamit tayo nung word. For example, A is to B. Ayan. So, gagamit tayo ng is to na word. So, paano natin yan i-compare dito sa circle? So, circle muna. Circle to triangle. So, circle, how many circles? We have 12. And triangle is 6. So, ang word form natin for the ratio of circle to triangle is 12 is to 6. Kasi 12 is to 6. Kasi circle muna unahin natin. So, circle to triangle, 12 is to 6. So, ito lang po siya. So, pag word form, gumagamit tayo ng word na is to. Ngayon, pag column form, etong is to ay papalitan natin ng colon. So, kasi dito sa una, gagamit tayo ng word mismo. Dito, pwede na natin gawin siyang colon. So, paano po yun? So, yan, nakikita niyo may dalawang tuldok o yung tutuldok sa Tagalog. So, colon sa English. So, sa halip na isusulat niyo pa yung is to, pwede na siyang yung tutuldok natin or yung colon. So, ang basa pa rin dito is 12 is to 6. So, yun pa rin po yung basa dyan. Ang ginagamit na lang natin dito sa colon form is yung colon. Para naman po fraction. So, kung naalala nyo ng first grading, di ba pag sinabi natin fraction, meron tong numerator and denominator. Ang numerator dito sa ating fraction form is yung mauuna. So, kung dito 12 is to 6, so ang nauna ay 12. So, yun po ang magiging numerator natin. And yung pangalawa, yun naman yung magiging denominator natin. So, kapag binasa ang ratio na to, ang basa dito ay 12 is to 6. So, lahat yan magkakapareho lang ng basa. Ang pinagkaiba lang nila is yung form, kung paano sila sinulat. Ngayon, paano naman kung ratio ng triangles to circle? So, triangle muna, syempre, kasi nakalagay ito, ratio of triangles to circle. So, triangle, ilan ang triangle? 6. So, ilan ang circle? 12. So, kung ang ratio na hinahanap is triangle to circle, unahin natin yung triangle. So, kaya siya sa word form magiging 6 is to 12. Pag column form, papalitan niya yung is 2 ng
colon. So, yan. Ay, baliktad to. So, mali ito. Hindi po ito. Kasi triangle to circle. So, magiging 6 is to 12. And yung fraction form, so yan. So, syempre, ang nauna ay 6. So, yun ang magiging nasa numerator natin. So, 6 is to 12. So, kapag nagkukumpara tayo ng part to the total number of shapes, the ratio of the part of the total has the same meaning as a fraction. So, tingnan natin yung kasunod. So, compare daw natin yung total number of shapes to number of triangles. So, yung total ng lahat ng shapes sa triangle. So, yun daw ang ating gagawing ratio. So, ilan ba lahat yung shapes natin? Kung ang circle ay 12, ang triangle ay 6, ilan lahat yung shape? So, ibig sabihin, ang total natin ay 18 kasi 12 plus 6 is 18. So, ilan ngayon ang triangle? Ilan ba itong triangle natin? So, yan ay 6. So, ito pa yung ipagkukumpara natin. So, yung total na 18 to triangles na 6. So, 18 is to 6. Sa pag-word form, yan ang sulat po. So, ganun ulit. Sa colon form, gagamit lang tayo ng colon. So, yan. Then, sa fraction form, 18 to 6. So, ito po. So, paano naman kapag binaliktad? So, triangles muna to total shape. So, sulatan natin yung triangles is 6. Ang total shape is 18. So, in word form, siyempre unahin natin yung nauna dito. So, 6 is to 18. Kapag colon form, 6 is to 18. So, nagpalit lang tayo ng colon. And sa fraction, so, mauuna yung 6. So, even if the ratio is in fraction form, you will still say 18 is to 6 kasi ratio yung tinatanong dito. Or 6 is to 18, hindi natin pwede sabihin na 18, 6 or 6, 18. So, ito pa ay ratio. So, pag binasa natin siya, 18 is to 6 or 6 is to 18. So, pwede rin naman yung ratio, tulad ng fraction, pwede natin siya i-gawin na simplest form or lowest form. You can express the above example as, for example, 18 is to 6. So, ano ba ang lowest term ng 18 is to 6? So, pwede natin siya i-divide yung both numerator and denominator sa 6. So, 18 divided by 6 is 3. 16 divided by 6 is 1. Or 3 is to 1. So, yun po yung, hindi natin siya pwedeng gawin na equal natin sa 3. Kasi hindi naman to fraction. So, mag-stay pa rin siya na 3 over 1 o yung basa natin sa ratio is 3 is to 1. So, yan. So, 6 is to 18. So, both sides, pwede natin divide sa 6. 6 divided by 6 is 1. 18 divided by 6 is 3. So, ang magiging ratio nito is 1 is to 3. So, ganyan po siya. Then, for example, number 3, let us express the ratio of 3 25-centavo coins to 3 peso coins in colon form. So, ito yung 25 cents. Tatlong 25 cents. Then, ito yung 3 piso. So, since the two quantities have different units, so magkaiba sila ng unit. Ito kasi 25 centavo. Ito, peso. So, magkaiba sila ng unit. Ang kailangan natin dito is gawin silang pareho ng unit. So, paano po yun? Since mas maliit ang 25 peso coin, so, pwede nating hati-hatiin ang piso sa tigta 25 centavo. Ilang 25 centavo po ba? Ilang 25 po ba meron ang piso? 'Di ba, apat? Apat na 25 equal siya sa piso. Ngayon, ilan? Eh, tatlo ito, 3 piso. So, ilan lahat ang 25 nitong 3 piso? So, bale, 12. So, ngayon, pareho na silang 25 centavo coin. So, ito, tatlong 25 centavo coin. Ito, 12. Bakit 12 to? Kasi 3 pesos. Nanggaling po dito sa 3 pesos. Ngayon, magkapareho na sila. Pwede na natin sabihin na ang ratio ng 25 centavo coin sa 3 peso coin is 3 is to 12. So, 3 ito, yung nauna natin, and ito ay 12. So, 3 is to 12. And kapag nilowest term natin ang 3 is to 12, so, di-divide lang natin ito both sides sa 3. So, 3 divided by 3 is 1, and 12 divided by 3 is 4. So, pag sinulat natin ito into word form, magiging 1 is to 4. Or, kapag colon form, magiging 1 is to
4. So, ganyan po yung magiging answer natin. Naka-lowest term na din po siya. Then, number 4, example number 4, let us express the equivalent ratio of 2:4. So, paano po kinukuha ang equivalent ratio? So, pwede natin siya gawin into fraction form. So, 2:4. So, paano lang siya gagawin? So, pwede nyo i-multiply lang to sa lahat ng numbers. So, pwedeng times 2 muna, yung pinakamaliit, times 3, times 4, para malaman natin yung mga equivalent ratio niya. So, parang yan yung equivalent fraction nung nag-discuss pa tayo sa fraction. So, paano natin yan i-ano? So, 2 times 2 is 4. Then, 4 times 2 is 8. So, ibig sabihin, ang equivalent ratio ng 2:4 is 4:8. Ngayon, pwede rin naman siyang sa 3. So, 2, dito pa rin tayo magsisimula doon sa original na ratio natin. 2 times 3 is 6. 4 times 3 is 12. So, ang 6:12 ay equivalent ratio rin ng 2:4. So, pwede naman times 4 naman. So, 2 times 4 is 8. 4 times 4 is 16. So, 8 is to 16 is equivalent ratio po ng 2:4. Or, mas madali, ganito lang. 2 plus 2, 4. Plus 2, 6. Plus 2, 8. So, dito naman sa baba, 4 plus 4, 8. Plus 4, 12. Plus 4, 16. So, ulit-ulitin nyo lang ng add ito para malaman natin yung mga equivalent ratio. So, meron din pagkakataon na magkaiba yung term ng ratio tulad ng kaninang example, yung sa 25 centavo at saka sa piso. So, pag magkaiba ng unit, yung dalawang number na nasa ratio, ang tawag doon ay rate. For example, kilometers to an hour. So, ilang kilometro sa isang oras. Halimbawa, ganon. So, magkaiba. Kilometer yung isa, distance yun. Yung isa naman ay oras or hour. Example number 5, Rome scored 180 points in 5 basketball games. So, ilang points ang na-score ni Rome? 180 points. Ilang basketball games yon? So, 5. Find the average rate per game. So, paano ginagawa yon? Ilan yung points over yung ilang games. So, kung 180 points sa 5 game, so ito po ay lowest term natin, pwede siyang i-divide sa 5. So, 180 divided by 5 is 36. 5 divided by 5 is 1. Kasi hinahanap natin dito is pag-average kada isang game. So, kada isang game, kaya siya dinivide din sa 5. Kasi, 5 games siya, ilan ang score niya kada isang game? So, ang average score niya is 36 points per game. So, para sa learning task 1, let us write the ratio in 3 ways. So, i-compare natin itong pentagon sa triangle. So, ilan ba ang pentagon natin? So, we have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, we have 10. Ilan naman ang triangle? So, we have 8. So, alam na natin na ang atin dito ay 10:8. So, alam na natin 10:8 siya. So, ngayon, tingnan natin kung yung 10:8 ba is merong lowest term. So, di ba, ang 10 and 8 ay pwede nating i-divide sa 2. So, 10 divided by 2 is 5. And 8 divided by 2 is 4. So, ito na yung ating fraction form. So, siya ay 5:4. So, gagawin lang natin siyang column form. So, kaya siya maging 5:4. And, ang word form niya, so, ganun lang. Nalagyan lang natin ng is 2. So, bakit 5:4? Hindi yung 10:8. So, tandaan, pag ratio, kailangan naka-lowest term. So, number 2, so, circle to triangle. So, ilan ang circle natin? So, we have 8. Ilan ang triangle natin? We have 6. So, alam na natin siya na siya ay 8:6. Ngayon, tingnan natin kung siya ay may lowest term. So, pwede uli siyang i-divide sa 2. 8 divided by 2 is 4. 6 divided by 2 is 3. So, yun na po ang ating fraction form.
So, sa colon form, lalagyan natin siya ng colon. And sa word form, so susulat lang natin. So, 4 is 2, 3. Now, we have stars to pentagon. So, ilang stars ang meron tayo? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3. So, ito ay 18. And ang atin pong pentagon is 15. So, we have 18 is to 15. So, ang 18 and 15, pwede natin i-divide sa 3. So, 18 divided by 3 is 6. 15 divided by 3 is 5. So, ang fraction form natin is 6 is to 5. Ang colon form nito is, lalagyan lang natin ng tutuldok. And ang word form is 6 is to 5. Then we have learning task 2. Write a ratio of the following in 3 ways. So, gagawin natin siya in fraction form, in colon form, and in word form. So, ito ay fraction, ito ay colon form, and ito ay word form. So, pwede naman magkakabaliktad. So, depende sa inyo kung anong gusto nyo unahin. So, mas madali kasi pag fraction kasi maglo-lowest term muna kayo. So, kung mapapansin nyo sa number 1, we have 6 weeks to 12 days. So, ito ay weeks. Ito ay days. So, magkaiba sila ng unit. Ang ano mas maliit, yung weeks or yung days? So, yung days. So, kailangan natin sila pagtularin sa days. So, ang weeks, ilang days ba meron sa isang linggo? So, we have 7. Eh, 6 na linggo to. So, ilang days lahat yon? So, yun po ay 42 days. Kasi 7 times 6 is 42. Ayan. So, magkatulad na sila. Para na silang days. So, kapag sinulat to sa fraction, magiging 42 is to 12. Ang 42 is to 12 ay pwede pa natin i-divide. So, ano kaya ang kanilang GCF? So, 6 po. So, 42 divided by 6 is 7. 12 divided by 6 is 2. So, ang fraction form ay 7 is to 2. So, sa colon form, so, lalagyan lang siya ng colon. So, 7 is to 2. And sa word, 7 is to 2. Okay? So, dito naman tayo sa number 2. So, we have 10 decimeters to 10 centimeters. Kung nakikita nyo dito, ang decimeter at saka centimeter ay magkaiba. So, magkaiba sila ng unit. So, paano po yun? So, ano po ba ang mas maliit? Yung decimeter po ba? Or yung centimeter? So, yung centimeter. Tandaan po ha, ang isang decimeter ay equal po sa 10 centimeters. So, kailangan magiging, ano to ha, centimeters. So, kung ang isang decimeter ay 10 centimeters, ito ay 10. So, ilan lahat po yung centimeter natin? So, ito po ay magiging 10 times 10 ay 100. So, yan, pareho na sila. 100 centimeters to 10 centimeters. So, pag sinulat natin in fraction, 100 is to 10. So, ang kanilang GCF is 10. So, pag dinivide natin, magiging, so, ang 100 divided by 10 ay 10. Ang 10 divided by 10 is 1. So, ang kanilang ratio is 10 is to 1. So, pag colon form, so, ganun lang ulit. So, sa word form, so, 10 is to 1. Next, we have 4 days to 36 hours. So, ito, 4 na araw sa 36 na oras. So, paano po yun? So, magkaiba uli sila ng unit. So, ano mas maliit? Yung days or yung hours? So, syempre, yung oras. So, mas maliit siya. So, ibig sabihin ng days, i-convert natin into hours. So, gagawin natin itong hours. So, kung hours, ang isang araw o ang one day, ilang oras po?
So, ang isang araw, ilang oras po yan? So, yan po ay 24 hours. We have 4 days. So, ilang lahat yung hours na yon? So, yan po ay 96. So, 96 hours to 36 hours. So, pareho na po silang hours. So, ang 96 at saka 36. So, pag nilowest term natin, saan po siya pwedeng i-divide? So, pwede siyang i-divide sa 12. So, pag dinivide natin sa 12, 96 divided by 12 ay 8. 36 divided by 12 ay 3. So, yun po ang fraction form natin. So, sa column form, sa magiging 8 is to 3. And sa word form, so lagyan lang natin ng word, is 2, 3. Then, we have number 4, 4 months to 8 weeks. So, 4 months to 8 weeks. So, magkaiba ulit sila ng unit. Ito ay months, ito ay weeks. Ano ang mas maliit? Months or weeks? So, yung weeks. So, ang isang month o isang buwan ay ilang weeks. So, ang average mo na weeks, number of weeks sa isang buwan ay 4. So, 4 weeks po siya. We have, sa example natin na 4 months. Kung ang isang buwan ay 4 weeks, so ilan lahat yun sa 4 months? So, 4 times 4 ay 16. So, we have 16 weeks. So, 16 weeks to 8 weeks. So, 16 is to 8. So, ang GCF nila is 8. 16 divided by 8 is 2. 8 divided by 8 is 1. So, sa column form, magiging 2 is to 1. Sa word form, so 2 is to 1. Then last, number 5, 30 seconds to 6 minutes. So, magkaibali. So, ito po is seconds, ito po ay minutes. So, ano mas maliit? Yung seconds. So, ang isang minuto ay equivalent sa ilang segundo. So, ito po ay 60 seconds. So, kung gagawin natin yung minutes na seconds, 60 seconds yung isang minuto, 6 na minuto to. So, ilan lahat yon? So, 60 times 6 ay 360. So, ang ratio nito ay 30 is to 360. So, kapag ito po ay ating hinanapan ng GCF, equivalent po ito sa 30. So, pwede natin silang i-divide sa 30. 30 divided by 30 is 1. Then, 360 divided by 30 is 12. So, magiging 1 is to 12. So, ito po ay sa column form. So, 1 is to 12. And sa word form, 1 is to 12. So, for number 6, we have 24 girls to 16 boys. So, paano po ito? So, since kahit sila ay magkaiba ng unit, pero hindi natin pwedeng ipagkatulad yung girls at saka boys. So, as is na po siya. Ngayon, kung girls to boys na po ito, so magiging 24 is to 16. So, saan pwedeng i-divide ng 24 and 16? Pwede po siya sa 8. So, 24 divided by 8 is 3. 16 divided by 8 is 2. So, sa column form, so magiging 3 is to 2. And sa word form, so 3 is to 2. Then, sa number 7, so mangoes to fruits. So, hindi natin pwedeng ipagkatulad yon. So, as is na rin po ito. So, hindi natin pwedeng i-change yung fruits sa mangoes kasi hindi naman natin alam kung ilang mangoes ba meron sa fruits. So, ito po ay mangoes to fruits talaga. So, magiging 12 is to 36.
So, saan po siya pwedeng i-divide? So, pwede siyang i-divide sa 12. So, 12 divided by 12 is 1. 36 divided by 12 is 3. So, sa column form, magiging 1:3. So, ganun din po sa ating word form. Then, sa number 8, we have 2 years to 36 months. So, ang years, pwede natin gawin into months. So, ang isang taon o 1 year ay ilang buwan? So, ilang buwan meron sa isang taon? So, we have 12 months. So, ngayon, kung gagawin nating months itong years, so, ilang months po meron ng 2 years? So, 12 times 2 is 24. So, we have 24 months to 36 months. So, saan po ito pwedeng i-divide? Pwede natin i-divide ito sa 12. So, 24 divided by 12 is 2. 36 divided by 12 is 3. So, magiging 2:3. So, ganun din po dito sa dulo. Then, we have number 9, 45 points to 9 games. So, hindi natin pwedeng ipagkatulad yung points at saka yung games. So, as is na po siya, 45:9. So, saan siya pwedeng i-divide? Pwede natin siya i-divide sa 9. 45 divided by 9 is 5. 9 divided by 9 is 1. So, sa column 4, magiging 5:1. Sa word form, so, ganun din po uli siya. So, 5:1. Then, last, number 10, 468 students for 9 classrooms. So, hindi natin pwedeng i-convert ang classrooms sa students. So, as is na rin po siya. So, magiging 468:9. So, saan siya pwedeng i-divide? Pwede natin siyang i-divide sa 9. So, 468 divided by 9 is 52. And 9 divided by 9 is 1. So, kaya siya magiging 52:1. Yan. So, tandaan natin, hindi porket nakita natin yung number, yun na agad yung ating i-ratio. So, tignan natin yung unit niya. So, sila po ay same unit or pwede natin i-convert sa same unit. Gawin po muna natin siya. Then, para sa learning task 3, so write at least 3 equivalent ratio of the given ratio. So, madali lang to kung yung mas maliit lang. So, katulad kanina, so times 2, times 3, times 4 na lang natin siya. Pero pwede rin, kung ayaw nyo ng times 2, times 3, times 4, pwede yung mas mataas na number. So, para ito sa sample lang natin dito. So, kung times 2, 2 times 2 is 4, 4 times 2 is 8. So, times 3, 2 times 3 is 6, 4 times 3 is 12. So, times 4, 2 times 4 ay 8, 4 times 4 ay 16. So, yan, nakuha agad natin yung equivalent ratio. So, doon naman tayo sa 5:10. So, 5 times 2 is 10, 10 times 2 is 20. Sa times 3, 5 times 3 is 15, 10 times 3 is 30. So, puro times 3 yun. Sa times 4 naman, 5 times 4 is 20. 10 times 4 is 40. Sa number 3, so we have 4:5. So, times 2 muna tayo. So, 4 times 2 is 8. 5 times 2 is 10. Sa times 3, 4 times 3 is 12. 5 times 3 is 15. Sa times 4, 4 times 4 is 16. 5 times 4 is 20. And number 4, we have 3:9. So, sa times 2, 3 times 2 is 6. 9 times 2 is 18. So, times 3, 3 times 3 is 9. 9 times 3 is 27. Sa times 4, 3 times 4 ay 12. 9 times 4 is 36. And last, number 5, 2:5. So, 2 times 2 is 4, 5 times 2 is 10.
times 3. 2 times 3 is 6. 5 times 3 is 15. Times 4. 2 times 4 is 8. 5 times 4 is 20. Then, number 6. So, ganun ulit. Times 2, times 3, and times 4. So, sa 8 is to 10. So, 8 times 2 is 16. 10 times 2 is 20. 8 times 3 is 24. 10 times 3 is 30. And 8 times 4 is 32. 10 times 4 is 40. So, napakadali lang dito sa equivalent ratio. Sa number 7, we have 3 is to 5. So, 3 times 2 is 6. 5 times 2 is 10. 3 times 3 is 9. 5 times 3 is 15. And 3 times 4 is 12. 5 times 4 is 20. Then we have number 8. 2 is to 8. 2 times 2 is 4. 8 times 2 is 16. 2 times 3 is 6. 8 times 3 is 24. And 2 times 4 is 8. 8 times 4 is 32. Then number 9, we have 3 is to 7. So 3 times 2 is 6. 7 times 2 is 14. So times 3 naman. 3 times 3 is 9. 7 times 3 is 21. So times 4. 3 times 4 is 12. 7 times 4 is 28. Then we have number 10. 6 times 2 is 12. 8 times 2 is 16. So times 3, 6 times 3 is 18. 8 times 3 is 24. And times 4, 6 times 4 is 24. 8 times 4 is 32. Then, learning task 4, let us write the following fraction in word and column form. So, word at saka column form. So, ang 3 is to 4 sa word, so ganito lang po siya. So, sa column form, so yan. Then, sa 5 is to 8, so 5 is to 8. So, sa column form, so lagyan lang natin siya ng colon. So, yan na po lahat yung sagot para sa 1 to 5. Then, sa number 6, same procedure pa rin tayo. So, ang pinagkaiba lang dito is yung number 10. So, ayan. So, sa 6 to 9, given na yung ating answer, as is na po siya. Dito lang sa number 10. So, pwede pa siyang i-lowest term. So, di ba we have 56 is to 18. Pwede pa siyang i-divide sa 2. So, 56 divided by 2 is 28. So, dito pala muna. So, 28. 18 divided by 2 is 9. So, kaya pwede siyang 28 is to 9. So, tandaan natin, ratio is a comparison of two quantities which can be written in colon, word, or fraction form. So, tandaan natin, tatlong ways para magsulat ng ratio. So, colon, word, or fraction. Pag sinabi natin rate, ito po ay comparison ng dalawang quantities pero magkaiba ng unit. And the ratio has a unit of measure. So, pag ratio, magkatulad po ng unit. Kapag rate, magkaiba po. So, dun po nagtatapos ang ating lesson para sa week 1 po ng ating second quarter. So, I hope po madami kayo natutunan at napakadali lang po ng lesson natin. So, try po i-practice and then answer your activity sheets. And that's all, and thank you.